Sagudahin nga ti surat ni pagayam tayo nga ayda nga napolwan. Utang. Dear Manong Nemi. Mga opisina akon, Manong Nemi, ket sakbay nga nagalas 5, ket agawid kami, rumor kami ti opisina. Inasid ganak, Manong Nemi, dati office mate ko, nga kunana. Kuyugan nakman, ayda, papananta. Di ka makapaspas siya rin dito tiyandaan. Tiyandaan, di pala ti mall ti pagkatangam. Nateng ti katangik, ito ba't nateng itamula? Di kita sang-sangpat nga nateng nga gapo iti daya, iti kasto nga oras, ada night market da. Night market, amom ket aduunay nga di kita kwa, at kasapulan iti magatang dito tiyandaan. Di kita malakwa, kapurus nga bunga tinateng. Kinuyog ko nga rada, Manong Nemi, ito yung office mate ko. Nga ni Ingrid. Naman pa ikas lamang sa ilang Manong Nemi no kasta nga tiyandaan iti ayan ko. Aglaw no yan di kita dati kwa. Meat can fish section. Ado nga pa sa naglako Manong Nemi. Kaya siyempre marari tak tumata na gumatang. Diyan nga banda. Dadya bakit sadyay? Hindi malasing ko ti bakit Manong Nemi. Ne, aglakla ko pa lang, tinateng na, auntie. Auntie, ay, di ak malasin? Ay, aman, anak ko, isino ko matiya, saan na makalasing ken ka? Maribek, kita nyo man, nga anak ni ading kong Simeon, kamusta mo ti tatang mo? Nasiyat mo tandi. Ay, awang gaya man, di pagaya. Di kita nga kakabsat mo. Ano, ikamang naman ti adayo, auntie. Yawang pa asawa maya. Awang pa, boyfriend. Adan nilito. Baka next year siguro, kasawa kam tumutin. Kumusta naman ti kasinsing ko? Abi, di insardengan na, tagla ko tinateng, manipo di nagraduaren, di kasinsing ko. Kumatang kayo. Ewan man nanti, ewan gayam, ito yung office mate ko, ni Ingrid. Ay, nakapuros madala na gito yun, Hana. Ewan, nagapo mismo iti mulak, iti likod ti balay mi. Natenga, tomay ko ilako, kitawang ngamin ti igatang ko, ti agas ko, maintenance ko. Abi, auntie, sanda ikan di kiti anak mo? Ne, ay, ada to ni. Mano akar-akar. Yung baga ni Ingrid, Mano, lumunog katangin na. Auntie, gatangin aminin. Tapno di ka sakit agawid kan. Tapno makainan na ka. Kakakutong ka pa yun, auntie. Alawan anak ko, ay agyaman na ka. Idalo mo itong arot pa kumusta kinitatang mo, ni ading ko. Uwan na, auntie. Dito yun Sudbayad namin dito yun. Kinatuon na Ay, sa karibong mat na ito alam nyo na tananti. Tapno, ada na paot nga gatang nyo ti agas yun. Nga kuna yung gatang nyo ti agas yun, kada dumapay masapsapol yun. Ay, lakit, agyaman na karot kayong kamari, pikanak. Agyaman na. Doon ko mga minta saan kayong imakar, hindi ti pagyanan, di agkakarupa tayo pa lang, di masarsarong karang kayo ko mga kanayon. At maamuami ko makinitatang noon at kasasaad yun. Imakar kayo mat kami, di sa baling nga ako. Imakar kayo mat ita, bagir nga ili. Alawan, kadagyaman na ka. Ihalak nga rutin. Dado mag-asak dito butika ta, gumatang at iagas ko. Dado mapay masapsapol ko, kalpasan na kitagawid akton. Idaanon mo at pakamusta kinitatang mo. Kaya dagyaman na kayo ka, maribik anak. Hindi mapang kami Manong Nemi ti paradaan nagiti at tricycle nga pagluganan mi kini Ingrid Manong Nemi office mate ko.
Ah, abay, palpalbusan pa lang ata di kita anak na. Ngagakas dyan, ngaglako. Diyan kang rod mo. Nabayagan nga ti damag ko kadakwada. Diyan pakit amot no, ada cellphone number, di kita kasinsin ko. Ni auntie, iti lang pabasa ka na kiti tuwa kasinsin ko, babaen ti pa naglako na tinatayang. Ada pwesto na idi. Dito tiyandaan ng yung gabutin sarding na siguro na kita intendente sa bali di pa pwesto na. Hindi nakaraduwaran ka na pagsapulan di kiti anak na. Ada asawa dan. Ada na ta inaw na ada nga amang yung siyak nga. Agbasbasa da idin ti high school. Idi handak sa nagbasa idi. Nakakaruba kam lang idi. Yung tiyak mo no, apa yung makarda. So nga, amom idi kwa, o di uboy nga pahilang. Dapat na dinanang ko. Ni auntie, iti mga ayaw ang kanyang no, dapat pa rin ninanang ko, iba't bati na ni auntie. So nga saan malipatan ni auntie? Ay, nakakasidya lang na niya. Kasla nakapsutin. Huwag nga rod. Kan saan kumarumpengin ang aglako pa'y tinating, no, rumwa itunig ti balay. Indanon ko manunemi kay ni tatang tipo kumusta ni manang na nga ni auntie. Hala? Ti ko na, kumusta ka kano ko na ni auntie? Ni manang ising? Nagkitaan nyo. Tiyandaan. So, matang ka, nagiti nga natin. Gumatang ka natin, natin. Tatang. Tapos dito ka sakit agawi din, ganatang ko aminin. Lakit, kumusta matisunan? Naktumakid di sa rungkaran ni manang ko. Ay, umad ngamin amok no ada cellphone na. Sigurado nga ang cellphone na. Kadagiti nga anak na nga tatang. Amoy yung cellphone na. Ida, number da. Iyaan. Siya. Diyan ka mo no, mabalin pala digiti dating number da rito. Patasik man gindi nga tawagan nida. Ngayon nakpaigsukat ha. Alawa nagsukat ka rodan anak tatang. Sika to basit tibang ituloy tagluto na kita da ubra ak talikod. Hindi nakasukata kun manon na nagtugawa kiti iking ti katre. Sinapol ko. Number tanganagan ni sino? Ni Manong Kasin Noel. Sama tangga ni Kasin Mirna. Noel letter N. Noel. Ito. Padasik indayal manong. No? Kahit nangasawan, nabayagan nga saan mo susar. Incorrect ko na na. Dito may isa. Letter M, Mirna. Siyumata na ito Indial ko. Incorrect. Nabayagan na. Handa ususarin da ito. Ano nagsabalidan, SIM card. Ay, hapo. Nakakaasin na auntie tayo. Naglulusyaw. At sakit na. Maintenance lang at taon. O da sakit na nga ang alin na. Malakip ko lakit manin manong nemi day dinanang ko. Ninanang iti sakit manong nemi. Hindi maidalit ti sakit. Nung babalin hindi kat saan ko panawan. Diyak kayat di ba pa nagbasa. Kahit ko nga si kasunin sumi. Ti ina manunemi kita nagdakil ti utang ti anak. Naistimar na dinanang ko. Isong idagsakit, idi maidalit manunemi, siyak idi nang istimar kang ko anak. Siyak nga burdi. Iking kapi musay. So, ni auntie, ape kasi tilangan na, ape saan nga si kasuwen, digit kasinsing ko. Kabigatan na manong nemi impagada ni tatang nga mapan na sa rungkaran ni auntie. Tang, pakamoyo nga tagos nung kakanya ka. Alawan anak. Ala, isurat mo man dito na number mo. Apay, pangtawag ko kayong kanos pagkarikan. Di iPad ngamin, di kahit nag-cellphone, ori ko man dati keypad, dahil nga flat screen. Tapos na pangpunta ka kada kayo. Kaya dapat pangpuntakan nyo kanya. Ang baba mo na na. Ay,
Sunto pa yung maliplipata ko, no? Mapupukaw ko. Manong Nemi, idi adda kiti pisina nagring ti cellphone ko. Ang nakabunbok. Napana kiti CR, Manong Nemi, tapno ti kasta kata. Madamat trabaho eh. Ngimjak ka makayat nga sumbatan ta hanggang mamo. Ngim baka dati tawag ni tatang. Sinong bata kiti adda akong ti CR? Hello? Hello? Hello anak. Ni tatang mo dito eh. Nakibuludak ti cellphone dito kararubad antim. O, kumusta nanti? Ay na. Imbag ta imaya. Masakit. Ano ya? Ngati, di kita anak na hartang. Awanda. Italang amok nga nabayagaya man ngagmay-mesa ni antim. Diyos ko. Ano nga roden? Hanggang mamu mabalinti ko, da? Agpakada pa ilang anak ta. I-hospital to kuman antin. Sige, tang. Karigatik to. Ita ka di pala ta-address na? Wen. Kasto nga roden. Mang tawag kak iti kwa. Iti ambulansya. Sa ko ipanditang address. Yura mo talong to di ambulansya ta. I-compine ta ni anti. Iti tulad ang hospital pang danunak kada kayon. Alawan nga ron. Isot ko naman na siya tanak. Alawan nga ron. Nagsanaya kiti na unay manong. Pangunay maten. May isa nga ina, agmay may isa. Iti balayda. Nga masakit. Langan na talaga ti masaksakit na ti. Langan na di kalmaan. Uy, nakwem. Ingrid. Apa yung problema? Sino dyan timawag itay? Tadapag ka may DCR. Mabitlahin ka. Ubraik pala tinas ka ng ubraik. Tumangotak din tayo, DPS. At napapick up ko nga, ni auntie, malagip mo? Apay. Dapat ni tatang sa jay, kaya nagmay may sagaya mong tibakit. Nga awan kadwa na, siyempre tagbay may sangarod. Kaya masakit. Iso nga mga ibaon sa jet ambulansya, tapos may company sa hospital, sakto mo pandumanon sa hospital. Nung as ka sa nulaing grid, aghapdeyak, pakada kinibus. Pinampanunot ko manong, nung atata, siya, ti anak, ti may sa nga ina, itigas diyan nga kinataingan. Tsak kahit na panahon. Nagring ti cellphone ko manin manong. Ay, nilito. Hello, sweetheart. Kumusta? Diyan ka di man lang makasisturbukin ka? Hamet. Timawag akong ti ambulansya. So, hanggang na nga makadisturbo. Ambulansya. And just to react ti boyfriend ko manong name. Robin ka nung nagkuyog ta. Ikasanong ti trabaho. O, ang problema. Ewan gaya man niya. Nilipatak pa ikid din. Ang doktor gaya na ti boyfriend ko. At ang hospital. Sa provincial hospital, siyempre. Sige. Umay ka tagasin nita. Indan to aglans ko muna. Sa dan tumapan sa hospital. Sige nga, Lito, thank you. Hindi may nagdagasan ni Lito manong nemi. Di ka tang ka makasangong itang aglans. Kunan Ingrid. Minsan to. Aglans kami kini Lito sakbeng mapagam sa hospital. O may tawag ni tatang mo. Baka saan nga makatawag at nakitawag lang di karubad danti. Mapangkamagdago sa paman nga makapaglans kami ganilito. E di makalugan ak manong name iti kotset di boyfriend ko.
Tilukot to yun ta. Dagos takbat nga inawid sa nainagkan nga lips ko. I miss you. I miss you too. Nabaiglangan sang tanag data. Busy kamot kami. Oras ka. Sige. Inta ka rodan. Hindi makalans kami no na minapang kami sa ospital. Lang, kumusta ni auntie? Inasikaso ti doktor. Inor-ore kang harod ni. Reseta. Magatang nga agas. Dapat ka kumakimatang na. Ay, awan tinitugot ko nga doon na kwarta. Di lang pa nagplete ka nagapan ka nag-agawid ko ma. Siya akong timapan ko batang. In your preser manam na nilito. Pero ako tibag ko. Saan ang saklatan? Ha? Magtatagtigatang mo. Saklatan. Siguro bayadak to. Iri sumra ka kitiayan ng silid, manong. Matmaturog. Tang, apit ito ng ipanan nyo. Isumit ko na, darap na maasikaso nga nung laing, kan saan nga rumbay nga maitipon ka digiti at mga pasyente. Private mo, kunada kanya. Saan ko nga naitawag kang ka, hindi ka matawagan. Gamamok anak nga. Hanggang nga agad kahit. Wala tang. Kaya't ko maasikaso nga ng pagnyanti. Paunay matindi kita anak na. Anak ko na nanti, may pangipkadagat anak na. Impaka muna ka numit. Nga nakitext, hindi ka rubada. Dahil yung ano ng buluda kiti ko, cellphone. In-text mo met tata ko na. Hindi ka na mo yun, no, that number. Number da. Mo siguro, yan, team. So, orahin ta makariing. Nakaswero manong nemi. Nakapsot tila nga na. Anak at sakit na. Awan ni tatang tanagawidan manong. Hindi tagriing, makariing niyan. Simeon, auntie, siyak dito eh. Maribik. Aida, auntie. Hey, Juan. Alam ni auntie? Aida. Anak. Kumusta, auntie? Ano't marikrik na yun? Ay, gapo siguro dahil aswero, pumigpig sa hindi ka samat nangal daw. Man, sinubsubuan na kita ni tatang mo. Anyati ko na ti doktor. Kapsot, sakit, kapsot lang, ti mataingan. Kumakamin kat at dadagitan na yun, ti. Nga, at tutugaw kay latan. Nga may danong pa di kumanti ka ninyo. Bakit kayo? Ato tinigrigat yun, hindi agbasbasa pala yung nagkakasinsinkuhan. Nasapa kayo nga nabalo. Inaramid ko ti amin. Kahit ko lang makapagreduar di iti dua. Danuel kini Mirna nga kasinsin mo. Kami nag-asawa ni Noel. Diya met asawa na ti sinurot na. Kahit sadyay Isabela ti napananda. Sambat nga ni Noel ti nangigawit ko man ti asawa na tatno. Iti ko asidag ti balay ti nangipatagdaran na ko man ti balay da. Kahit kayong gawit yung kumay da. Diya kanumet namin Isabela ti antitrabaho ti asawa na. Iso nga sadya matang nga nagtrabaho ko ni Noel. Ningarod kasin Mirna. Kas diya mat. Diya manugang ko inyawid na mat. At adayo manentiyan na. Amuda ka di nga masakit ka. In patex ko mat. Kaano tinaudi nga parang sarong karta kada kayo?
Limang atawan yung tinapalabas. Itinagasawan ni Mirna, 5 taon yung tinapalabas. Nabaybayag pitumot nga taon yung tinapalabas. Kaya ito kasawan nanti. Mani po di nag-asawa da. E di pinanawan na kayo. Anda kayo nga silang sarungkaran. Saanin. Pulos nga di na kayo impapawitan. Saanin. Di naman na umadamagin. Umuan no, anyat ka sa saad yun. Nasibiyag kayo pa yung muna saan. Nyari klase damat nga anak na giday. Awanan dati utang nga na imbaga nakin. Napya kumamat saan ka idi nga nagbaling nga na siyat nga ina. Ngam nagbaling kayo mag nga na siyat nga ina, saan ka di? Awan tinagkurkurangak kadakwa na tipanak ko na. Naore saan ko kumakabailan idi nga magbasahin ida iti kolehyo. Ngayon minaramin ko ti amin na pamuspusan. Marbangon nga griingak nga umay ti tiyandaan. Nga manguray ka na kitag sangpad, nga lako nga nateng tapno, adot ti mabaling ko nga ilako. Tapno da, pagsuportar ko, na niya nakasapulan da. Nukasta, nakasapulan da, mapanag pa yung guutang. Kahit kulaing, nga matungpal ti kayat da. Tanam na maek, ngayon to makapagturpos da, kadadan to napintas ka trabaho da. Saan dakto nga baybayaan na kita anak ko? Paunay matin. Taman ibo din nag-asawa dan. Ni ay ni oy, kat dinak malapulos imay sinasarungkaran. Kumusta nga itan ni nanang di dalto nga talakon ko dan? Di tamat among tirason, anti. No saan tinga mamuan. Baka mat no adadakal nga rason tapno. Ngam, oray pa nga ta. Di dala nga tan, mabalin to may sumarungkar. Ito oray may salaang nga aldaw. Nga maamuan dati sa kasasadyo. Anti, ito yung kanyak del cellphone number di anak yo. Mabiglaing. Tada kadatang ang bugsong ko. Pakialam mo na anak ko. Ano na kita nagyan natin bugsong mo ya? Ito kita yung arwatek, pagsukatak. Gamit nga kwat ko, nadamat arwatin ito di hospital kada kayo. Kasi arwatin yung itan eh. Hindi kong mitam mo. Ala, luktam. Dahil tanay parabaho. Taisot na udiga, ingkabil ko, kalpasan nga, insublikan niyak ni tatang mo. Tadeta tinang sakaranda, ti panag-text da. Kat, tineksanda malbaliw. Kanda dyan nagteksanda, na cellphone ti karuba, isubot tinaramat ni tatang mo, timawag kang ka. Sige, hindi. Laki na kayon. Madamdamalaing, adanto na ti boyfriend ko ang imatang ti agasyo. Siguro madamdama, ti oras siguro, ti parang bisita kata kayo, di doktor o no, nurse. So, pa nagtumaryo siguro. Indayal ko manong name ti number ni Mirna. Nagring, sana kasungbatan. Insublat ko, ti number ni Manong Noel. Nagring, sana sumusumbat. Pinagsinsinublat ko ito, tinatawagan manong name. Yung saan ko natawagan nila. Kaya gadimtengan ni Lito. Auntie, boyfriend ko, ni Lito. Doktor Isuna. Ay, kasta. Kumusta kayo, nana? Auntie ko naklata na. Tapos na wala tawag ko kada kayo. Sino nga doktor? Dito nga si kaso kada kayo. Pag-ibaga naman, name iti sumungat ti nurse. Ay, nurse.
Um, oras check up na. Ato yung nagdaagas. Ayabag ka rin ni doktor. Tapos nung isumit lang yung mga isuro. Nakasunod pa nagtumar na. Sino ka doktor? Dinamang ti boyfriend ko. Nagamamuda gaya manong nimi. Takaduan na nga doktora ka nag-aamuda. Ngam diyakon amo manong nimi tinagsasalitaan da tarimwarda mo. Naging ka manong nimi simbreken. Simbrek dan. Anak, kumusta kayo? Ay, gusto lang, doktor. Anat marik na itan. Pumigpig sa akon. Kas nakunak ka na kayo, itay. Gagangi da ito iti matainganen. Basta mataingan kayon, mabaybayan kay pay. Saka pa lang, dakay pa lang trabaho. Imbes ko mga, again, inana kayon, uno saan kita maiyasnig ko madigiti masapul yo. Hanggang hamad at nagsusulo kayo man ako na. Nagtumar na manong nemi. Sana in-injeksyonan. Kaya magsaktan ka na ito. Yo. Sige, amigo. Nungos pagari ka nga ta, mabalin na itong tumor no bigat. Mabalin na tumor no bigat. Basta laki di matungpal ka tinaskan nga aramidan na. Matip-depressed na tapay ti rason. Palang mapanunot na nga ta, kalagit anak na. Ta nakuna na nga ron nga. Sobra pa nagpampanunot, mapuypuyatan, sa ano na makapangpangan, sa siguro nga makaala kung makagatang iti rumbeng ko mga nasustansya nga taraon na. Di lang nas kang kuha na ti pa nakaasikaso na. Sige, doktor. Idawanan ti doktor manong nemi. Nadagta kami laing kinilito. Tibang bambanday kinianti. Siguro, anti, no, agsubli-sublin to, nagit anak yung amang sarungkar ka na kayo. Siguro kita, dito ko tamat mapasamag ti panaka-depresyon. Depression, kada nakurang ti panaka-asikaso yo. Dadat rason. Alali ka ulit pang panunutin. Ay, huwag kaya. Dublek na tawagan na kiti kasinsing ko. Mabiglang lit. Manong Nemi tinawagak manin ni Noel. Ni Manong Noel. Simong bat. Sino kaya? Di mo ka diam mo? Nasaan mo ruping nga? At natungaw tawag di kasting oras. Nagtrabaho. Emergency ngamin. Kasin, Manong. Kasin, Manong? Sino ito eh? Siyak ni Aida. Ti burdek nga anak ni tatang ko, Simeon. Ti ading ni Auntie. Apay. Naiteksamat kada kayo nga masakit ni Auntie. Manong. Dahil dito yung hospitalita. Imbaga ta napansin na rungkaran ni tatang. Ta ko ngamin, nagkita kami ti daan ni Sona, aglaklakot nateng. Apay nga, aglaklakot pa ilat, nateng antiket ni. Nakapsot kayon sa may, apay, sinangsulod-sud ko, ano apay. Tsaka mo, tasan na ba sinungbatan, imbaga kini ang tatang, tinapasamak, so nga sinarong kaharan ni tatang ni Sona, imbaga ta sa rongkaran na kita masakit kayam, ready nga gundaway kat, hampay na bigat, hanga makabangon. Sige, pagsalitaan mi kani, mir na ti amin. Di kay gayam si Marsorongkar, manipo di pimanaw kayo. Kit busy kadat pamilya. Kaya mo ka kita, ni mir na sumarsarongkar keng kuana.
Rumang iti brotek, isot inaudi. Manipot ka nung itinagasawa mo tinisuna, nga inyawid ng ti asawa na, iti lugar da, ang pay ka nung si Marsarongkar. Sige nga, pagsalita mi, tawag kita mo lang ni Mirna. Bay, kung ano pay. Hampay nga nagbay. Nagtititan. Di man lapulos nagyaman. Kasi ko alam ka nagyaman na kata. Interayoso na ti ospital. Sinarongkaran nyo ti ninanang ko. Di naman lako na. Nagkatawa ni doktor na ang boyfriend ko mano. Auntie, nangigyo? Nangigkwata, indrantam sa amin nga impigsa. Kasaritak man ni nanang, di napay ko na. Ay, auntie, di ka eksangit kasta. Andakon nga patpatig di kita na ko. Di pampanutak ang kaganayon nga bagsangsangit no ka. Ay, nabalasan ko. No kanya tinakurkurang kadakawada. Dagitin tupay inna dita. Nga nagbalinda nga naranggas kadagiti anak da. Dagiti karuba mi. Nga makit kita kiti nga babautan da dagiti anak da. Amo da pa'y gatalyawan ti inada. Siyak nga nang dungdungo kadagiti anak ko. Dadaman lapulos. May sarongkaran nga salunsudan no. Sumusta akmatan nga inada. Awan tanya mga nagkurkuranga kadakwada. Taimpang ko abin nga pigsak. Matong palahing tarapaap da pagbalinan. Kanarapaap ko may tapagbalinan da. Nga makaadal dakit napintas ti bangunan da nga pamilya. Nanti ustonan. Tawan ti basol yo. Ngimisuda tagbas basol. Tadi na kayo manlamong at talyawan na supapakan ti pinagbalid nyo napudno ina kanakwada. Ala, barbaring umaydan to. Baka orin numataya kung katsandak to umay tamdagan. Baka italagdan tulatan kada kayo. Iti amam nga kapsat ko. Himala, imbag tadakan ako. Imbag lagi din ta nagkita tayo di. Kanagyaman ak ay da. Nagyaman ak. Tawarin no antinak lang. Kat nalablabas pa yung ina. Nga concern ka kaniya. Auntie, hanggang kapag agkabagyan ta. Kapsat mo ni tatang ko. Lagip ko hang kanayon ti panangay ayawan mo kanyak idi no kasta ngo may nakibati ni nanang nga nakadungdung mo kay kanyak idi auntie. Agraging gawa nung naming nga nagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunpok sinungata? Tay number ni. Manang Mirna. Hello? Abay. Anat problema mo ita? Ha? Sino ka da ito? Kahit siya ni Mirna. Tinawagan na ni Manong Noel. Inong ongtan nakid di. Sabi kasi ti patutunan na. Di ko maiso. Isot inauna. Isot na sa isete. Biyag na siya. No kasanod pa nagkinabisi na. Mas pa'y kanya. Amo manang Mirna kasin, ore kasano nga ta, ti kinapatag, ti trabaho yo, ti pamilya yo. No amuyo nga ipatag, ti may isang ina. Ano pa nagpagwar mo kanyak? Hanggang ipatpatig tinak? No ipatpatig mo. Ore kasano, iti kinabisim ko nga. Kit na ibagamat ka na kayo, na i-textmat ka na kayo, nga masakit isuna. Di mo lang umay talyawan, umay kitain.
Grabe bagbagam kanyak tikas ta. Slapa inaunang siya ka. Agpesong inauna ka kasin. Nanaknakam ka nga ta siguro ng siya ta inauna ka ngam. Ada ka di, nasat ka di nga nakim? Tisan yung panang talyaw tinayo? Kawalan kay ti utang ng baga nakim? Kinunak manong name ti pungtot ko sa ko kinansel. Ala. Anti nangigyumat. Bye-bye amon. Bye-bye am lataydan anak. Linaksid akon. Siyak pa yun ti pag-apahandang at kapsat. Ako magdanagan yun ti inton bigan. Rumar kay tutuyen. Mayawid kay ton sa di balayo. Ta siyak ti umay mangsasarong kada kayo kas doktoryo. Una na sa isayat sa di. Anak mako na sila. Imbes nga sa di balay da, ti pangyawid dam kang kuana. Iyawid mo sa di balayo. Dahil tamat ti pampanunotek. Lito. Agmay may sa isunad siya yun eh. Mat siguro, ahon sa man kabagyan na sa anti at kabagyan nyo jay nang imakaran nyo di. Kabagyan, di uncle mo. Ngem gabuta na ikamal ng aklaan kadakwada. So nga, sa bagay, anak yun tupay ngamin, kit awang bibiyang da kada kayo. Anan tulakid din, di sanyo ang kabagyan. Ngem adumot di kiti kakasta. Uri di mo, at dapat nga, di kiti kahanyo kabagyan, ti mangtad ka na kayo tutulong. Sige, auntie. Hatihan yung order na pampanunod na kita anak yun. Kas jamat. Sorry, no naibagak man ti kas diyang hawan utang na yung baganakim. Kas kanikasin mirna. Ni anak yung inaudi. Agbali, may sabantan nga inaiso na. Alas sweetheart, saan nga sakit-sakit pa tinakam mo? Si Kapit eh. Alawin, kadandi, awamat sa bali nga mang sublat, kada kami nga mang bantay, ni tata nga, baga agsubli. Tayo sunto mang bantay kada kayo nabihi, tayo nabigat, masapa kam nga umay, tapno may ruwar ka dito eh. Kat ka, kas na ko nakita eh. Saan nga sa dibalayot pangyawid kada kayo. Ayawit kan, iti sidong mikinitatang, nga kapsat mo, hindi. Tanong sa pagkarikan ta talaga saan da kang katalyawan, di anak mo, adda kami mat kinitatang, hindi. Saan da ka abaybayan, nagyaman nag-ayda, nakasaysaya at kaanak. Nitatang tinangbantay kang kuwana kat kas nagtulagan mi manunimi kinilito imay nakinala dito'y balay kalpasan na napang kami ti ospital. Kalpasan nga di pa lang rabi manunimi ang tawag ko kini Ingrid ng office mate ko nga pagkibaganan tulangin nga aglibak iti tayo tangal daw. Inruan min manunimi ni auntie kat insang pet mi dito'y balay. Dito yon auntie. Dito kayo masikaso. Tapos nakuha ni Lito, ni doktor nga boyfriend ko, nga isunti sumublat nga mang panakadoktor yo. Tapos di kasta kat nananay nga, agsubliti sa lunatyo, tapos di kasta, kat saan kayo nung agsaksakit pa. Baring nagpakaut pa iti biyagyo. Kaya, kabalay kay ni tatang, nakikagkapsat. At no saan nyo man nga makitkita, kinhan nyo pa nakita, digiti apu ko yo, kadagiti anak yo, apu ko yun to kada kami kinilito, di, nakaiton ti, mga awir kada kwada, ta napigsak ito pa ilahin. Ni tatang manunimi ti nagsubli iti ayan ti balay ni auntie. Nga nangala kadagiti nasken nga, alain na, nga nangi serra, anang imbaga, apakikita da, digiti karuba na. When manong nami, daan ka numaten.
sa noadan tumangupa ket mabalimmet pangwartaan kuna ni tata. Kalbasan ti talungal daw nga addan ni Auntie Manonemi dito'y balay. Nagring manin ti cellphone ko. Sino nga tala? Ay, malasing ko. Ni Manong Noel. Hello? Hello, Aida. Kasi mo Noel dito. Ay, Kasin, Manong. Kumusta ni Nanang? May sa daw na lang may sa Rabina di Hospital. At sa Jabalay. Sa Jayan tinangyaw damit no adamang kita king kuana, Kasin. Sumarong kar kami. Nagtulag kam kinimir na. Mayat tabalayo. Intun ka tamno amo mitag sagana. Ken manu kayo. Bale, walo kami. Isaga namin karot hanteng mo man ang balay, walo kayo. Mano ka da kwarto ti bakante. Dua. Uso pag-iso. Dati pamilya, kandi pamilya ni Mirna, dakam tagkukuyog. Isa kagaysakam to ti kwarto. Ito na yung kano kayo ngumay, Kasin. A day before the birthday ni Auntie. Ito na, birthday na ya? Ito na, Lunes. Di agsaka na kang nga rod. Pakitext lang na ta complete name mo, address, and cellphone number mo ta. Dahil sa nagtulagan mi kini, Mirna, nga mangipawit kami, makaana nga gastusin, tapno, misagara ti amin. Kahit mo sa wen, umay kayo to amis motikal dawan, wen, agrobot kam ti before, ada kam to ditandi, kabigatan na, nga iso ti birthday, ni Nanang. Hamo pala pagbagatap no, kahit mga surpresa ni Nanang. Pasensya kan, Kasin. Di kasi dyan nga, pinakisarita mi kang nga, iti kapsat ko. Sumangsango kami ti, sa bali nga problema ti pamilya. Kadi, wine. Nga deta ti kapunan nawapin nga, padpada kami kini, Mirna nga, awan ti makasango nga mangsangurong kar kini Nanang. Siguro, masolbar tumatlahin ti problema. Ano yung ti problema kasi? Nagpadpada kami nga saan nga nadaan iti nasiyat nga asawa. What? Nga mapangarot kakuy-guyo, ita. Aday naramid ti ipag mo, nginikak iti another chance. Kastamit, tinaramid ti asawa ni Mirna. Yung nagtutulag kami, nga makapagkukuyog ka amin. Yung saan mong ipagbagada ito kininanangan? Tapno, saan nga problema? Yung gagangin lang ti pamilya. At problema, kahit yung asawan, haan nga na siya at nagbaling asawa yung kapsat. Dakam siguro iti nagbidtot kapunta dakam nga rin nagpili. Ang iyam samat nagnanayon ta, parbarin ko nagnagbalbaliwan ta sawak. Kahit manong nanti pagribingan na kasina, kinkas asawa. Siguro, panakadusa mi da ito eh. Iti namin pinsan na panakalipat pi kininanang. Ay may magtada ka kasi. Kasi ka, tinangasikaso kayong kuhala. Ngay sumit iti nakasilawan ti panunot mi. Kasin, nusikan to tag-asawa, pilyam to nga na yung bag, tagbaling asawa.
Ang kasin, awan ti pagdanaga kiti boyfriend ko. Ti agbalin to nga kayong yo. Yabuta na sing pet sa may sa Dr. Isuna. Nasurpresa ni Auntie Manong Nemi idudumteng ti pa nag-birthday na nakasladimi pala amo nga birthday na manong apay adda pasken itangal daw. Apay nga adu di kita sagsagana kinada balaw-baw di at tasangot ti balayo. Auntie, nalipatan yun? Birthday yun ita? Birthday ko ang imtsanak ba't nga agpapaala? Happy birthday, Auntie. Haman, Auntie. Namukar ka birthday mo, naamo kami kinitatang, siyempre, malipatan nga rin ni tatang at kapsat mo isuna. Iso nga nagsagana kami. Tagpadaya tayo. Iso pa nga paggastusan nyo kanya, ala nakababain pa eh. Ayda, Auntie. Kaya kaiso na nga, manipudidubingak at itapay lang nga makadana kayo. No, pay, idi ubingak at uminak ibadbati ni nanang gata kayo. Idi kakaruba tayo lang. Hindi nakasaysayaat ka, Ayda, balasan ko. Kahit amok, gabot kinasihat mo. Sa amon to nga mapasaran, tikas tinapasamak kanyak, nga pinagtalikodan dakon nga namin pinsan di kiti anak ko. Di ko na yan tikas tandi. Tati anak, talaga nga, amo na nga bigbigan ti utang na nga na yung paganakam iti ina. At dalang nagbalin siguro nga problema da, iso nga saan da kayo nga nabisbisita. Anya ti amuyo, ang mga nito da ito yung aldaw, nga birthday yo, kat bigla da nga umay. Nga taapay, saan nyo kadingin daw-dawat da ita? Kang kanayon kong idaw-dawat, anak. Nga sapay ko matatimay sa nga aldaw, kat bigla nga umay sumarong kardi kita anak ko na. Apag isumit manong Nemi nga nagsardeng ti duwa nga lugan. Isoda siguro na kita. Auntie, isoda na kita eh. Malasin niyo pa lang na kita akapsat. Kay sino kumatisaan nga makalasing ka na kuwada. Oo, hindi dyan ni Noel. Alwatan nyo, baka batake ka tinalo sa ragsak niyo. So ka tinay dyan at manugang ko. Malasin niyo at nagkasaran na ka didi. Hindi to, hindi Yung ni Mirna, kinahanga dito ito nagkasaran da. Che lugar di lalaki. Aday, di ba ni Mirna? Dahil dyan nga tamat manugang ko keng kuha na. Itala makita ti manugang ko. Takita ko, Ping. Iso na nga takita po ko. Jesus, takita doon ang anak ko. Takita po ko. Ni Auntie mismo manong name iti simabatan. Kamokit urayan na kumalaeng ida. Ngam simabatan. Nay matangak manong name da kam kinitatang. Nay matangak mino kasano nga naging narakop da manong Noel kay ni Auntie. Nga si marunubat nga naging narakop da kini manang Mirna. Sa inarakop ni Auntie di kita apuko da. Amok manong name padcheck. Nga nakaragsak ita. Dahil ito ti kararagsakan siguro. Nga pa nagkasangay ni Auntie. Tati manong atawin nga saan na nakikita, nagitanak na, malugang na, handa pa nakikita, nakita apuko na. Pinadanon mi idan iti uneg manong. Nagbeso-beso kami mat nagkasinsin. Ito ni kayong mo. Ay, sa kamat manong Nemi, naging narakop. Kini manong Noel. Lalo tipag mo. Kita anak mi. Ni Auntie yung Aida, anak ko. Musta po? Musta? Nadayo man kita anak da. Naku nagtinagam ko. Mas nagbad ni tatang. Ni Loloyo. Loloyo. Nakabsat ni Lolayo. Ni. Uncle. Thank you, Uncle.
Ala, karampakan tengor dito nga panagkasangay ni nanang yo, ni lola yo. Madamdamalain kita, may dasar tundi kiti makan. Makaina na kayo tumaten. Taga, teto kantaan na ni manang nga. Ising, sa tayo tumanganan. Nakaragraksak na di nga aldaw, manunemi, kat siyempre imyan, dagiti duwa pamilya. Kinasarita dak manunemi. Kasin, aming nga maala ni nanang. Narigat no, may sakada kami ti pagyanan na. Di lamang baling akid awon mi, Angel. Dito'y na, dito'y mi umay sarungkaran. Binulan nga pawid kami ti paraking kuana. Dato nagtulagan mi ti kapsat ko. Sama na puntra, di kiti asawa mi. Alawin kasi, no rin saan yung kasuportaharin suna, damat trabaho, okay met. Napipintas no. Da kami utlaing ti pagkapuan. Ti maipaunig kan kuha na. Nangruna ti agas, maintenance na. Nagtulag kami, yawari maminsan ti makabulan, nga damay sa, ngumay sumarongkar. Kaya rin, no, saan yung sarungkaran, basta kanyo ti cellphone na, tapno at pang tawagan nyo ken kuha na. Dati mabaling yung tag-video call at no makita yung mismo yung suna. Namahimayat met. Nisupay deta pagpleteng umay. Buwan. Kang kantong harot din tigatang mo. Tas sursuron to niya nanang agusarit ti cellphone. Kaya ni Jeto pa yan isurong to pa yung agay ayamin. No agbuya. No adaliw-liwana. Kung kasi awan ti problema. So nga tumigat matlaing agbiyakan matlang agsubli ti lugar mi. Sige. Ket no anya ting karida manunemi, dagiti anak ni Auntie Tinungpalda. Binulan manunemi, mapanak iti remittance store, tapno mapangkwalain ti remitda, nga para kini Auntie. Kaya di nagkalaysa kami kinilito manunemi, inawis mi da, ket imay da amin manong, kaya di kaaldawan ti kalaysa mi. Inapudno na manunemi, datatang kini Auntie, itinangabay kanyak, kas naganak kanyak, idagkasar kami, kinilito. Iso nga kompleto, manunemi, ti ama kinina, agasumat ti pa nakakompleto, tas si bibiyag pet palaeng di itinaganak kini Dr. Lito. Pinadakkel mi, ti balay mi, manunemi, ta dito itinagnaidan mi, ket saan mi pinampanawan ni tatang, ken saan mi pinampanawan ni Auntie. Ni Auntie, manong nemi, kanang ayuan kanya gidi, masansan, nga may nakibati ni nanang. Impa, hadlang impa antik, hadlang impa kaanakan, kutibagik, do dikat imbalik ko nga anak, impa anak kutibagik kan kuana. Isu ti si bibiyag ng inak, nga kabsat ni tatang. So nga kasla sa anak nga naulila, iti ina, kadigidi nga panawan, taadda ni Auntie. Sang kabasit lang manong nemi itijek malipatan nga panang bigbig ko ken kuan ti sayat na idi ay aywanan nak ngem amok abayadan deta kas pan nakautang ko. Anan tulakid din dikit anak na nga nang baybay aking kuan na idi nga didam mo nga bigbigen iti utang da na imbagan hakam iti maestro nga ina. Ngem kadagitoy manong ket talaga nga sarsarong karan da ni Auntie ket na siya at ti salunat ni Auntie gamo ka dagiti panagmembendals na, exercise, at barang manayon pa lang tibihag na kini tatang, numampay medyo natakilan dagiti anak mi kini Dr. Lito. At alawa na yung manong naimi, tipagyam niya manak, kini Apo Diyos, noon nga ta, nabaybayan ni Auntie, idi, ta saan ko naamuan ti kasasaad na, baka kadagito'y kumakit na bayagan na pimusay. Dede nga ron, manong name, iti pagkasalita akit, thank you, iti anos mo nga ng urnos, kalbasan nga nakinsan keng kadito talyena. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa, kit sabi kumata, damat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag. Ti ina, nakarkaro kumangin ama, tintay panang bigbig, ken panang ipateg kadakwana.
Tuyag yaman nga pagayam mo, Aida. Thank you, mat kang ka, Aida. Ting ka pa nagsurat pa ng iburay, ti pagkasalita.